Good morning, this is Lynn from Nanjing, China. Magluluto muna tayo ng breakfast bago tayo pumunta ng hospital later. So ginamit ko itong buckwheat noodles at ginisa ko lang siya kasama ng giniling na baboy. Tapos nilagyan ko nitong pechay, masarap yan. Favorite namin kumain talaga ng pechay, halos araw-araw may pechay kami. So ito yung breakfast na hinanda ko para sa anak ko at saka para na rin sa amin. So, mahilig kasi siyang mag-noodles. Ayaw niya kasing kumain ng tinapay sa umaga. Kaya, ayan, noodles na lang ang kinakain namin. Pagkatapos mag-breakfast at nakapasok na rin sa school yung anak ko, magre-ready na kami papunta sa hospital. So, mag-bike lang kami kasi ito yung pinaka-convenient way. Papunta na kami ngayon sa hospital at ito ay mga 10 minutes drive lang galing sa bahay papunta dun sa Jiangsu Hospital. So yung Jiangsu Hospital, isa siya sa pinakamalaking hospital dito sa China. And kung nakikita nyo, yung mga tao talagang nag-i-e-bike kasi ito yung pinaka convenient way. And every day na nagko-commute kami, e-bike din lang ang gamit namin. Yan nga pala yung hospital. Talagang ang laki niya. Noong 2009 na dumating ako dito, hindi pa yan ganyang kalaki. So after mga 17 years, napagawa na nila at ganyan na siya kalaki. So every day, ang daming tao na pumupunta dito na nagpapa-check up at nagpapa-check ng mga health concerns, syempre. So papunta na kami dun sa pinaka pintuan, nakapasok na kami ng husband ko. So magpapa-MRI nga pala ako dahil kailangan kong mag-annual check para sa women's reproductive health. Ito palang mga kiosk, yan yung ginagamit para makuha yung test result. So after mo magpa-check up, doon ka lang pupunta tapos ipiprint na nila yung result. Bago pa lang mag-MRI, kailangan magpalit ng damit. So, inabot ako ng mga 20 minutes doon sa MRI. Then, nag-lunch na kami. Dito kami kakain ng lunch sa isang maliit na Chinese restaurant. Siyempre, may chili paste. Gusto namin yan. And, kumuha rin kami ng shensai or mga salted pickled vegetables. Kakain din kami ng raw garlic. Usually, pinipair namin yan sa noodles na kinakain namin. So, kakagat kami ng konting garlic and then yung noodles. Ito nga pala yung noodles ng husband ko. Yung sa akin naman, medyo bland with shredded pork at saka meron siyang tomatoes at pechay, syempre. Favorite ko talaga yung pechay. Ngayon, yung black na mushroom, yan yung tinatawag na wood ear mushroom. Kinakain ko siya kasi nabasa ko na yung black mushroom or wood ear mushroom pala ay nakakatulong sa mga pagtanggal ng fibroids sa mga babae. So, kung may fibroids ka or polycystic ovarian syndrome, pwede mo i-add yan sa diet mo para makatulong. So, hanggang dito na lang pala ang ating vlog. I hope na nag-enjoy kayo and God bless as always.